Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala, ako'y nagpadala sa maling akala. Akala ko ay kaya ko na ikaw ay aking iwanan. Sinabi sa sarili ko na madali kitang malimutan. Sinaktan ko ang puso mo, tiniis pati pagluha mo. Bahala na ang may kapal sa ating pagmamahalan. Araw-gabi ngayon, ako ay nagdurusa, lumuluha tuwing makikisig kita. Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala, ako'y nagpadala sa maling akala. Sana'y mapatawad mo ang pusong nagkasala sa iyo. Ngayon ay alam ko na ikaw ang siyang sinisinta. Araw-gabi ngayon, ako ay nagdurusa, lumuluha tuwing maiisip kita. Welcome to the half. That is Chino Romero you're listening to. We'll be talking to him in just a little while. Chikiro pa rin po. Kasama si John Aguilar. Marami tayong guests today for the half. Oo, marami. But before that, John, let us call in or award. Hindi pala call in. Hindi pala natin siya kinakausap. Pero we will acknowledge her in of the day. Every game day, we give out a CD, Mother from Viva Records, to honor the most important member of the family, which is of course, the mother, and also to usher in the upcoming movie, feature film of Viva, starring Lorna Tolentino, directed by Eddie Garcia, called Abacada Ina. Malapit na po yan, abangan ninyo. At ang ating nanalo today for the Ina of the Day ay walang iba kundi si Mrs. Evelyn Cornejos. Ayan si Evelyn. Ang gaganda ng mga nanay dito sa Antipolo, no? Siya ang ating napiling mother of the day. Ayan, natutulog na yung anak niya. And she will be receiving a copy of the CD Mother of All from Viva Records, also available in your favorite record bars. All right. Okay, right now, tawagin na natin yung mga guests natin. Yes, yes. From the representatives of the Speedo PLP Triathlon Invitational Challenge 2000. Come on in, Jimmy and Antoinette, ang ating mga guests na napapadalas na dito. Malapit na, Antoinette and Jimmy. Is here with us today with his album containing that single na kinanta mo. Ano ba yung kanta mo, Chino? Maling akala, Chiki. First of all, I would like to say good evening po sa lahat po ng mga nanonood ng PBA. Ano pang laman niyang CD na yan? Ayun, available na po yung album ko, second album ko po under Alpha Records. My album entitled Iniibig Kita.
featuring the song Maling Akala under Alpha Records. Alright, ibaba mo ng konti, di nila nakikita yung poging mukha mo eh. Ayan. Go ahead, Jan. Ano Okay. pa, daming gimmick niyan eh. Oo, ang dami nga eh. Oo. Sabihin mo na, invitahin mo na sila sa mga future shows mo. Yes, I would like to invite everybody on March 10, Ever Recto, 15, Ever Commonwealth, 17, Bagong Nayon dito po sa Antipolo, at 18, Quirino Grandstand, 21, Abra, 24, Ever Ortigas and Santa Lucia, Ilocos Sur, 25, Ever Grand Central, at 28, nasa Claveria, Cagayan po ako, 13, Arbacan, Ilocos Sur, and 31, Lawag City. And nagpapasalamat po ako kay Mr. and Mrs. Allen Diggs Agno, and of course to Mr. Benny Gianrieta and Dr. Rodel Viloria. Okay, Senador. Ang dami po palang Parang racket, nagtatakbo, no? Ang dami mong pupuntahan. Maraming salamat, Gino. Buti naman nakadrop by ka dito with your busy Maraming salamat schedule. din po. Maraming Good luck. salamat. Good luck with your career. Alright, hindi lang po si Chino Romero ang mahahanap nyo sa buong Pilipinas, pati ang PBA po is on the road. Next stop is Lawagon.